Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. So guys, ito yung send ng anak ko, package. Ngayon ko lang na-receive. Salamat, anak. Sa aking... Maya ako bubuksan, guys. Excited. Isang buwan din mahigit ang aking inantay. Guys, welcome to my channel. Guys, kaninang hapon, na-excited ako kasi mayroon ako na-receive na package from LBC in Philippines. Na-excite naman ako kasi from my son. Actually, it's been 1 month ko nang inaantay itong package na to. So, ngayon lang dumating kaya excited akong i-unboxing at ipakita sa inyo. May insan ko na 18 years old at nagpa-package siya. So, yan. So, I'm excited na ma-receive to. Actually, nung sinabi niya na sinend niya na sa akin, sabi niya, in-expect ko na up 2 weeks. Pero dahil may tracking to, kung nasaan na, malalaman ko nasaan na, nung punta dito daw yung tao, wala daw tao dito sa amin. So, tinatry nilang makuha yung number ko, pero hindi nila nakuha yung tinatawagan nila daw ako. Wala namang tao, wala naman ako nare-receive. So, nung nag-email sila sa akin at ngayon, binigay ko kung anong time na nandun ako. So, kinabukasan nga, na-receive ko itong package na to. So, tingnan natin guys kung ano ang laman nito para makita natin. First time ko mag-unpacking. So, this one first time na may nag-send sa akin ng package at courtesy of my son na si Angelo. Shout out, Jello, salamat. Talagang nagmamature ka na anak. Kahit paano yung binibigyan mo ako ng kasiyahan. Hindi ko talaga na-expect na gagawin mo ang lahat para lamang mabigyan ng ang iyong mama. Guys, open na natin. Huwag na natin patagalin. Gusto ko rin makita kung ano ang nandito sa loob niya. So, guys, let's start to open na guys. Unbox na natin. So, that's it. Sabi niya sa akin, may surprise ka ito. Ano ko nga? Ito na po ulit. Gamit yung scissor. Excited na rin ako mag-open. Yan na. Ito guys. Yan natin. Meron pang message aking mother. Love you, ma. Na ito ang mga padalang namin sa iyo at magpadala si Angelo regalo sa iyo sa Pasko. Sana gustuhan mo. Salamat sa lahat. Very meaningful nung padala mo sa amin at kaya panggastos namin. Merry Christmas at Happy New Year. Mag-ingat ka anak. Ang taon na ito. Sana ay palain kayo ng Panginoon. Sana lagi tayong manalangin at kapala ng sumagana sa atin. Mamahal mo anak at mama. Love you, ma. Guys, ano na natin. Guys, ito yung mga t-shirt na ito yung aking t-shirt na si Hike and Explore Nature. Ayan guys, ano na yung t-shirt ko. Shout out MMPs for
the t-shirt. Parang malaki siya. Pero medium lang siya. Nandito rin yung t-shirt ng mga friend ko, yung nag-order. Sa akin din po. Meron pa tayong isang ito guys. Stream strawberry and me. Yan. So, meron pa. Ito yung isa kong sa friend. Kay Pilipo. At itong kay Jen. At meron din kay Anna TV. Ito. Guys, shout out MMPs sa pag-print ng aming mga t-shirt. At meron pang padala yung aking anak, guys. Ito na ba yung ating gunting? Ito guys. Ito yung sabi ng anak ko. Lagi ko kasi nag-vlog. Kailangan mo ng yung daw video making kit. Ayan guys. Binili niya sa akin. Ayan guys. Ayan, meron siyang height. And then meron siyang titignan ko pa kung applications in height. Yung making kit. Open natin. Ayan natin kung ano meron. Ooh! Guys, meron nga siya naman. Pag-aaralan ko pa ito guys kung paano. In-order niya to guys para sa akin. Napaka-sweet naman yung anak ko ngayon guys. Ipapakita ko kung paano. Kahit yung mga paano iset. Okay. Tapos guys, meron din akong, meron siyang sa akin. Gift. Sombrero na may kasi may clean yung hair ko, diba? So, eto guys. Sweet naman yung anak ko talaga. Yan na natin. So, sombrero siya na meron siyang hair. Parang Ayan guys, meron siyang sa akin. Yung haba yung bottle. Mura lang kasi sa Pinas. Ito, 450 yata o 250. Yan, diba? Long hair diba? Ang ganda lang. Ang ganda, diba? Okay, so, ito ako. Mas gusto ko yung hair ko. Guys, actually may lipstick pa dapat ko sa may eyeliner. May kaso daw kinuha ng inano nila Novi. Feeling ko tama ng fear. Yan guys, meron kang isa diba? Parang bagay sa super sure na tayo. Okay, so meron ito yung una, short hair lang siya. Bakit din, maganda. Ito natin balian. Ito rin tasawin. Alam mo nga siya. Ganda.
Haha. Ayun, kahit paano yun. Oh, so, eto guys, yung pangalawang yun natin. Yun. Siya pa, dito sa type, sabi sa akin ito yung straight hair. Do you wanna know? Kasi ito raw yung uso ngayon. Kaya sabi, may na-order. And I think Guys, because feeling ko, long hair na hair ko. the sun is up, it's a beautiful day. Hindi sa akin mabag-bagay yung mahaba. Sabi lang sa akin yung short hair. Come, won't you come Okay na along? din yun. Paminsan And it minsan. feels so bright, Meron tayong it's like style. luck is raining on me. Go and Yan, follow guys. your heart. Ayan guys, ang unboxing natin. Salamat po. Support. Sabi ng aking mga videos. Share out sa akin, please. Ng t-shirt namin. Ito po guys. Huwag kalimutan mag-subscribe and mag-like and tag and share videos. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like Siya, love is gonna naka-connected, tapos may ilaw. go and follow your Tapos, heart. ang ganda. Ang clear ng boses. Pagka dito mo yan, Your oh. eyes, no Yan way guys, to oh. define what we feel inside. Tinry ko dito sa isa kong phone. Now I know. Tignan nyo. Baby, gotta go. There is so much love to Kailangan give. pala tanggalin. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew Yan. it's you, yeah, boy. Ang ganda niya. Show me now and forever. Magandang hapon po No, sa you lahat.